Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan na, shout out sa'yo na nagbabago-bago na ngayon kasi alam mo marami ka nang nagagawang kasalanan at masama sa mundo. Ito yung mga oras na napapatulala ka, tumutulo palaway mo, tapos iniisip mo, teka nga, Mara Tony, masyadong naging masama ako lately. Medyo maraming kalokohan. Ayan, taray, consistent ka dyan, Bia. Nakaka-proud yarn. Ito naman si Mara Tony, nagtataray na naman. Pero lagi niyong tandaan, love na love ko kayo. Lalo na sa mga tuloy-tuloy na nakikinig at nasusuporta sa pakikipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At kanina nga pinag-uusapan natin ang mga bagay na talaga naman consistent sa pagsusugang, consistent sa panungutang, consistent saan? Sa paghanap ng bagong jowa, meron ka pa, B. Baka you forgot. Alam mo ito ha, ma-share ko lang no, since consistent ko rin talagang nakikita yung mga butterfly dyan sa tabi-tabi. Kahapon, siguro this past 2 weeks, ilang beses na ako nakakita ng butterfly. Merong isa dun sa may Los Baños, dyan sa may canteen. Tapos meron din isa nakita ko kahapon sa may mall, sa loob ng mall. Yung color brown, tapos malaki siya. Tapos sabi nga nila, sinearch ko kasi baka mamaya nagpaparamdam si Lord. Kasi sinearch ko, tapos nakalagay doon, ano talaga ngayon, it's the season of many butterflies. Yun yung pinakamadaling explanation doon. And syempre, since sabi ko nga sa inyo, consistent na rin tayo magdasal, ganun talaga, B. Work ka lang dyan. Lahat ng mga blessings mo, kanino ka magti-thank you. So, dapat consistent sa pagdadasal. Syempre, kakadasal, di marami tayong natutunan na sabi nga raw, kapag ka may butterfly kang nakikita, it's the season of growing. Season of new beginnings. May kasabihan tayo dyan out with the old, in with the new. Goodbye skies of gray, hello skies of blue. Baka ngayon, kailangan mo na maging consistent sa paggawa ng mga bagay na talaga namang magiging healthy ka. O try mo naman, maging consistent ka naman sa pag-inom ng tubig, B. Kahit doon, simulan mo yon 8 to 10 glasses of water each and every day. Okay? Anyway, mabibitin ako. Susunod na ulit. Next time na, yung mga ibang tip. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga suporta, nakatutok at nakipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Susunod na ang ating spicy walang iba kundi si DJ Kim Chino. Happy weekend everyone! Bye!